ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1491, Balita. Si Jotian Tianruo ay nabigla, nakaramdam siya ng kahihiyan. Palagi niyang iniisip na ang kanyang Holy Sky Destruction Technique ay napakalakas, at ipinagmamalaki niya dahil siya mismo ang lumikha nito. Nasira ang tiwala niya sa sarili. Mamatay. Galit na galit na sigaw ni Jotian Ro Tumitaw ang mga bitak sa lupa habang ang isang nakakatakot na lakas ay muling naghover sa itaas. Bumangon si Lin Feng sa hangin at naglabas ng mas maraming sword energies. Tama na yan sabi ng isang tao matapos makita na si Linfang at Zhou Tianruo ay nagpatuloy sa pakikipaglaban. Tumingon si Linfang at nakita ang matandang lalaki na nakangiti sa kanila. Sisirain mo ang aking manor. Tumingin si Linfang sa ibaba at nakita na ilang maliliit na pavilion at bahay ang sirana. Nakaramdam siya ng hiya, kaya ngumiti siya at sinabi. Paumanhin, guru. Tumiti si Linfang at inalala ang kanyang chi. Napatingin siya kay Zhou Tianruo. Si Zhou Tianruo ay naglalabas pa rin ng gintong celestial chi at ang kanyang mga mata ay puno ng apoy. Ngunit hindi siya pinansin ni Lin Fang at bumaba mula sa langit. Ang binata sa lupa na sinumpa ni Lin Fang kanina ay hindi na nang ahas na tumingin kay Lin Fang. Natalo ko siya. Lumuhad ka sa harap ng dalawang babae at humingi ng tawad. Mahina hong sabi ni Lin Fang. Ibinuka niya ang kanyang bibig, kumaybat ang kanyang mga labi, at ang kanyang mukha ay mapatla. Ang lakas ng loob mo. Galit pa rin si Jotian Luo. Manahimik kang basura ka, sabi ni Lin Fang na sumulyap kay Jotian Roo gamit ang kanyang malademonyong mga mata. Kahit sino ay maaaring magkamali, patawarin mo sila kung maaari. Walang pakialam na sabi ni Guli, mukhang nagkaroon na naman ng pag-asa ang binata. Si Guli ay mas malakas kaysa kay Joe Tianro kaya maaari niyang apihin si Linfang. Hindi ko iniisip na kung hindi ako nanalo laban sa kanya, hahayaan niya ang mga babae. Sabi ni Linfang na binalik ang tingin kay Guli. Dahil sinubukan niyang pilitin silang gawin ang mga bagay na hindi nila gustong gawin, kailangan niyang humingi ng tawad. Hindi ko na ito itatanong sa pangatlong beses. Ngayon, lumuhad ka at humingi ng tawad sabi muli ni Lin Fang, sa pagkakataong ito habang pinakawalan si Death Chi. Tumingin siya kay Guli ngunit ang Death Chi ni Lin Fang ay nagiging mas matindi. Ang kanyang buhay ay pinatuyo, ang kanyang mukha ay naging kulay abo, siya ay nagsisimulang manginig ng hindi mapigilan. Akala niya mamamatay na siya. Alam niyang walang silbi ang paghingi ng tulong sa yugtong ito. Kahit na maaring talunin ni Guli si Lin Fang, hindi nito mapipigilan si Lin Fang na patayin siya ng maaga. Muli siyang tumingin sa itim na mga mata ni Lin Fang at pagkatapos ay dahan-dahang naglakad patungo kina Fang Ling at Fang Zuan. Lumuhan siya at sinabing, pasensya na. Malamig na umungol si Fang Ling, na nagpapakita ng kanyang pagkasuklam sa kanya. Asar, galit na galit na sigaw ni Fang Zuan. Itinaas ng binata ang kanyang ulo, tumayo, na ikuyom ang kanyang mga kamao at naglabas ng lakas. Biz, isang kamatayan chi ang pumaligid sa kanyang katawan. Tumingon siya kay Lin Fang at sumigaw. Hindi, mapurol at hanggal, dapat gusto mong mamatay. Sabi ni Lin Fang habang pinakawalan pa ang curse chi. Kasabay nito, naglabas siya ng mga fire energies na pumaligid sa katawan ng lalaki at siya ay nasunog hanggang sa mamatay. Hindi siya madaling pakitunguhan. Naisip ng karamihan. Maging si Yun Fei Yang ay nagulat. Galit na galit si Zhou Tian Roo. Kasama niya ang lalaking iyon at walang awa siyang pinatay ni Lin Fang. Naramdaman ni Lin Fang na muling pinakawalan ni Zhou Tian Ro ang gininto ang Celestial Chi, kaya malamig niyang sinulyapan siya at sinabi. Alam kong may imperial na sandata kang ngunit kung kumilos ka muli sa aking harapan, wala akong pakialam. Ipinaglalaban kita hanggang kamatayan, sabi ni Lin Fang. Naramdaman ni Lin Fang na may nagpoprotekta sa katawan ni Jyoti Ro isang bagay na naglalaman ng Cosmic Energies. Napakahirap patayin si Jyoti Yanrou. Bukod dito, si Guli ay mas malakas kaysa kay Jyoti Yanrou. Kung si Jyoti Ro ay may imperial na sandata, maaaring nangangahulugan ito na dapat mayroon din si Guli. Muling nalungkot si Jyoti Ro Mayroon nga siyang imperial na sandata, ngunit magagamit lamang niya ito kapag siya ay nasa panganib. Lin Fang. Sabi ng isang tao sa sandaling iyon. Tumingin si Lin Feng sa malayo at gumiti. Rooxi, Ching Tian, anong ginagawa mo dito? Lin Feng, sinabi sa amin ng aming kapatid na ipaalam sa iyo na ang pecha at lugar ng pagpupulong ay nagbago. Ito ay pinagpaliban ng isang buwan at ito ay nasa kanlurang bahagi ng bahwang sa Tianlong Mountains. Sabi ni Rooxi kay Lin Feng gamit ang telepathy. Ang Tianlong Divine Castle ay ang punong tanggapan ng Tianlong Divine Castle. May kakaibang nangyayari sinulyapan ni Lin Fang sina Fang Ling at Fang Zuan, pagkatapos ay nagpatuloy siya. Lin Fang, ang sitwasyon sa bahwang ay lalong tumitindi. Hindi na itinatago ng Imperial Assassin Union ang kanilang mga intensyon. Pinatay nila ang emperador mula sa Chifang Mountain at ang aming lugar sa Tianjing City ay inookupahan. Ang emperador ng Chifang Mountain ay patay na. Si Lin Fang ay mukhang galit na galit. Isa pang emperador ang namatay. Alam niya na ang Imperial Assassin Union ay hindi susuko pagkatapos ng kanilang pagkabigo sa Chi Empire hindi na dapat bumalik si Emperor Chifang ngunit naisip niyang ligtas siya sa Chifang Mountains. Siguro alam niyang mangyayari ito, kaya naman iniling niya kay Emperor Yu na alagaan si Fang Ling at Fang Zuan noon. Hindi sila nilinggan ni Lin Fang. Hindi niya alam kung paano sasabihin sa kanila ang masamang balita. Tumingin si Naro Oexi at Mo Qing Tian sa mga tao at pagkatapos ay yumuko sa harap ng matanda. Guro, mayroon kang pagbati ng aming mga guru. Bumalik sa kanya. Sabi ng matanda na nakangiti ng walang pakialam. Sasabihin natin sa kanya, Kumaway sila at sinabing, sana hindi ka namin inistorbo. Tapos, umalis na sila. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1492, The Light Beam. Hindi sila sinundan ni Linfang. Sa susunod na buwan, si Roexi at Mo Qing Tian ay malamang na may sariling mga bagay na dapat gawin. Ang labindalawang direktang disipulo ng Tian Tai ay naging medyo malakas na, kung hindi sila makatagpo ng sinuman sa bingit ng pagiging isang emperador, sila ay lubos na ligtas. Dapat pumunta din ako, isip ni Linfang. Pagkatapos ay ngumiti siya kay Yun Fei Yang at sinabi Fei Yang, si Jun Moshi ang pinuno ng Celestial Palace of the Immortals. Sayang at hindi kami nagkita sa bahwang, kung hindi, nakakakuha kami ng ilang inumin. Ano na ang plano mo ngayon? Katulad mo, nakangiting sabi ni Yun Fei Yang. Tapos, nagtawanan silang dalawa. Kumuha si Lin Fang ng isang bote ng hot unit at ibinato ito kay Yun Fei Yang. Kung mismo na ako, uminom tayo. Iyan ang pinakamalakas na inumin na makikita mo. Magkikita tayong muli sa banal na lungsod kami ay natatawang sabi ni Yunfei Yang. Sina Yun Yunfei Yang, Jun Mo Shi at Lin Fang ay matagal nang magkaibigan at magkasamang naglakbay. Aalis na ako, sabi ni Lin Fang na tumanggo kay Yunfei Yang at sa matanda. Mister, magkita kita tayo. Sige, ingat ka, magalang na sabi ng matanda. Naglakad si Lin Fang papunta kay Fang Ling at Fang Zuan, pagkatapos ay lumitaw ang kanyang napakalaking espada. Tumalon silang lahat dito at umangat sa hangin. Walang pumihil sa kanila na umalis, maging si Zhou ro. Ang kanyang gininto ang celestial chi ay unti-unting nawala, ngunit pinanood niya si Lin Fang na umalis na may malamig na tingin. Kung magkakaroon ako ng pagkakataon, tiyak na papatayin ko siya sa hinaharap. Isip ni Zhou Tian Luo. Pinanood ni Bei Yan yun si Lin Fang. Hindi niya alam kung ano ang iisipin tungkol sa kanya. Si Lin Fang ay hindi masyadong magalang noong una. Maraming namumukod tangi at malalakas na cultivator ang dumating sa maliit na bayan na iyon, ngunit iginagalang nila siya karaniwang hinahamak ng mga tao mula sa Celestial Walls Manor ang iba dahil sila ay sanay sa pagkontrol ng puwersa. Wala siyang masyadong alam tungkol sa outside world, hindi niya napagtanto na may mga hindi kapanipaniwalang cultivator sa labas ng mundo. Sa di kalayuan, lumilipad sa kalangitan ang dambuhalang espada ni Lin Fang. Si Lin Fang ay nakaupo at nakatingin sa dalawang magagandang bae. Si Fang Ling ay napahadjijak at nakatitig pabalik kay Lin Fang. Nakangiti din si Fang Zuan. Mukhang masaya sila. Tumibok ang puso ni Lin Fang. Nakaramdam siya ng labis na kalungkutan para sa mga ito. Alam niya kung gaano sila kalapit kay Emperor Chifeng, tulad ng isang lolo at kanyang mga apo, napakalapit nila. Nangako pa sila sa kanya na mananatili sila sa kanya. Ngayon, patay na siya, at hindi nila alam kung ano ang iisipin tungkol doon. Hindi alam ni Lin Fang kung ano ang sasabihin ngayon. Basta, malalaman din nila yan pagdating ng tamang panahon. Isip ni Lin Fang, nakangiti pa rin ang dalawang babae, mukhang masaya silang dalawa, at ayaw masira ni Lin Fang ang kanilang mood ang kanyang espada ay gumagapang sa kalangitan sa itaas ng Tianwen Empire. Ang paggamit ng portal ay ang pinakamahusay na paraan upang maglakbay pabalik sa lalawigan ng bahwang. Makalipas ang tatlong araw, dumating si Linfang sa katimugang bahagi ng bahwang, ito ang pangalawang beses na nakapunta siya roon. Sa unang pagkakataon na agad siyang napunta sa silid ni Zubiyaw sa Celestial Land of Alchemists. Sa ngayon, nasa Fire Mountain siya, Noong una ay gustong pumunta ni na Fang Ling at Fang Zuan sa Chifang Mountain noong sila ay nasa kawalan sa pagitan ni na Jiuyu at Bahuang, ngunit hindi sila pinayagan ni Lin Fang na pumunta doon. Patay na si Emperor Chifeng, kaya malamang na magulo ang sitwasyon doon. Nagawa ni Lin Fang na sabihin sa kanila ang totoo, at mas malakas sila sa emosyon kaysa sa naisip ni Lin Fang. Hindi na sila ngumiti at nanatiling tahimik si Fang Ling na mahilig magsalita. Sinabi ni Lin Fang na mas mabuting bumalik sa katimugang bahagi ng Bahuang at huwag ng muling pag-usapan ang Chifang Mountain. Sinafang Ling at Feng zuan ay walang anumang pagtutol. Alam nilang maayos silang tinatrato ni Linfang. Sa Bundok ng Apoy, dati ay may emperador yan ngunit siya ay namatay sa Qi Empire. Kinailangan ni Fu Hei na lansagin ang Bundok ng Apoy ngunit sa huli ay sinabi ng ama ng mga tagamasid na kung sino man ang manggahas na salakayin ng mga namatay na emperador, pagsisisihan nila ito. Ang mga gwardya na nagbabantay sa portal patungo sa Fire Mountain ay hindi napigilan si Linfang na tumawid pagkatapos nilang makita siya. May mga tao pa rin pero medyo malungkot ang atmosphere dito isip ni Linfang, tumataas sa hangin. Walang nagbigay pansin kay Linfang. Naglulok sa pa rin ang mga tao para kay Emperor Yan. Kung walang nakalusot sa Huangqi layer ng mabilis, ang Fire Mountain ay mapapawi sa mapa. Kahit na may emperador, hindi ginagarantiyahan ang kaligtasan. Nagtataka ako kung ano ang pakiramdam ni Fu Hei. Isip ni Lin Fang. Nakatanggap si na Lin Fang at Fu Hei ng Fire Cosmic Energy ni Emperor Yan. Nagamit na ito ni Lin Fang at ngayon ang kanyang Fire Abstruse Energy ay level 8 nakaramdam siya ng pasasalamat at naawa sa bundok apoy. Krr! Krr! Nagliliyab ang apoy sa kanilang paligid. Sa hilaga, ang malalaking apoy ay bumagsak sa kalangitan, na nagdulot sa kalangitan ng isang partikular na lilim ng pulang pula. May nagsasanay ba doon? Gaano kalakas? Isip ni Lin Fang. Pagkatapos ay sumabog ang apoy sa kalangitan. Tumingin si Lin Fang kina Fang Zuan at Fang Ling at sinabi. Tere Sa pagkakataong ito, ang kanilang layunin ay upang malaman ng higit patungkol sa kung ano ang nangyari sa Chifang Mountain tumango si Fang Ling at Fang Zuan, at nagpatuloy sila sa paglalakbay. Boom boom! Isa pang malakas na putok ang tumunog. Ang mga puso ni Lin Feng, Feng Ling at Feng Zuan ay nagsimulang tumibok ng marahas. Lahat ng tao sa paligid ay nanginginig at nanginginig. Mayroong hindi mabilang na mga bolang apoy sa kalangitan na lahat ay sumabog. Tumingon si Lin Feng at ang iba pa at tumingin sa Fire Mountain. May liwanag na gawa sa apoy na lumikha ng mga bitak sa kalangitan. Ang katimugang bahagi ng bahwang ay napakalawak, ngunit lahat ng nasa teritoryo ay nakatingale sa langit sa Celestial Land of Alchemists, biglang tumayo si Emperor Dan at mukhang galit. Sino yan? Malamig na sabi ni Emperor Dan. Hindi maaaring si Fuhei dahil mas mahina ang apoy niya. Hindi ito ang unang pagkakataon na nakakita ng ganoong liwanag si Lin Fang. Ang unay ay noong sinira niya ang selyo sa tatlong buhay na mga kasulatan, sa pagkakataong ito, isang apoy ang tumagos sa kalangitan. Nagulat si Lin Fang, iyon ay Fire Cosmic Energy, ngunit sino ang may Fire Cosmic Energy sa Fire Mountain na nahulog? Kahit na ito ang unang pagkakataon na nakakita ng ganoong bagay si Lin Feng, alam niya kung ano ang ibig sabihin nito. May nakalusot sa Huangqi Layer. Si Lin Feng, tulad ni Emperor Dan, ay nagtataka kung sino ang nakalusot sa Huangqi Layer. Sa katimugang bahagi ng bahwang, maraming tao ang sumugon sa Fire Mountain ng mabilis hanggat maaari. Ang pinakamabilis ay ang mga mula sa Celestial Land of Alchemists dahil mayroon silang tunnel. Bumalik tayo at tingnan natin. Sabi ni Lin Feng, sino lang kaya ang nakalusot sa Huangqi Layer? Pagkaraan ng maikling panahon, alam ng lahat sa lalawigan ng bahwang na may bagong naging emperador. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1493, ynd. Si Fuhi ay nagsasanay ng cultivation, kaya nakalusot ba siya sa Huangchi Layer? Naisip ng ilang tao, kahit na alam nilang hindi yun posible. Mahaba pa ang mararating ni Fuhi bago makapasok sa Huangchi Layer. Tunit bukod kay Fuhi, sino sa Bundok Apoy ang maaaring makalusot sa Huangchi Layer? Baka si Yan Lai. Naisip ng karamihan. Si Yan Lai ay nasa tuktok ng layer ng Zunchi, kaya malamang na siya yon. Hindi, nandyan siya. Nakita ng ilang tao si Yan Lai sa crowd kasama nila. Biz. Isang nakakatakot na bola ng enerhiya ang sumabog, at lumitaw ang isang silweta. Gumating si Emperor Dan, kinasusuklaman siya ng mga tao mula sa bundok ng apoy. Naglakas loob si Emperor Dan na pumunta sa Fire Mountain dahil namatay si Emperor Yan. Sino ang naging emperador? Mangyaring ipakita ang iyong sarili. Malakas na sabi ni Emperor Dan. Ang kanyang boses ay naging sanhi ng mga enerhiya ng apoy na gumalaw ng magulo. Lalong nagalit ang mga tao mula sa Fire Mountain. Naglakas loob si Emperor Dan na gambolay ng isang taong pumapasok sa Huangchi Layer. Masyado siyang malayo. May iba pang gustong sabihin si Emperor Dan ngunit sumigaw si Linfang. Emperor Dan, tumingon si Emperor Dan kay Linfang at malamig na sinabi. Ano ang gusto mo? Emperor Dan, pumapasok na siya sa Huangchi Layer, kailangan mong maghintay hanggang matapos siya. Sabi ni Linfang pinandilatan ni Emperor Dan si Linfang sa malamig na paraan. Pagkatapos, pinalibutan ng kanyang chi si Linfang. Sino ka para sabihin sa akin kung ano ang dapat kong gawin? Isang nakakatakot na puwersa ang nagpawis kay Linfang at sa lahat ng nasa paligid niya. Hindi ko sinasabi sa iyo kung ano ang gagawin, Emperor Dan, sadyang hindi matatag ang sitwasyon sa bahwang. May pumapasok sa Huangchi layer, iyon ang isa pang tao na makakapagprotekta sa atin laban sa Imperial Assassin Union. Mas kailangan natin ang mga ganitong tao ngayon kaysa dati. Sabi ni Linfang, kahit inaapi siya, hindi pa rin nagbabago ang ekspresyon ng mukha niya. Emph. Masaya din ako syempre. Dumating ako dito sa pinakamabilis na makakaya ko, yun ang nagpapatunay kung gaano ako kasaya. Malamig na sagot ni Emperor Dan. Gayunpaman, ikaw ay isang binata at nagdulot ka ng gulo sa Chi Empire, hindi pa namin naaayos ang aming mga account. Kehe. Emperor Dan, kahit emperador ka, inaatake mo pa rin ang alagad ko. Dapat nating ayusin ang mga account ngayon. Sabi ng isang boses sa sandaling iyon. Tumiti si Linfang at sumigaw. Guru, naglakas loob si Emperor Dan na gambalay ng sino mang pumapasok sa Huangchi Layer, kabalbalan iyon. Emperor Dan, ibig sabihin ba ay nasa panig ka ng Imperial Assassin Union? Tanong ng iba. Si Emperor Deva Mara pinalaya din niya ang Chi para apihin si Emperor Dan. Nakakatawa ang palusot ni Emperor Dan. Dumating lang siya para abalahin ang cultivator na iyon. Sabi ni Emperor Wen nang dumating na rin siya. Pinalibutan ng tatlong emperador si Emperor Dan at inapi siya. Sinisikap mo akong akusahan. Well, magkapit ka may kayo para i-pressure ako. Ibig sabihin din niyan ay tinutulungan mo ang Imperial Assassin Union. Isinasaalang-alang lang namin ng mga katotohanan. Kung muli mong hahawakan ang aking alagad, sisirain namin ni Emperor Shi ang Celestial Land ng mga Alchemist. Sabi ni Emperor Yu, nagulat ang lahat sa kung gaano naging agresibo si Emperor Yu. Bukod dito, may dalawang emperador si Tian Tai, kaya wala silang dahilan para mag-alinlangan sa pagsira sa Celestial Land of Alchemists kung bino buli nila ang kanilang mga alagad. Mabuti, napakahusay. Sabi ni Emperor Dan, hindi na siya nilinggan ni Emperor Yu. Tumingin siya kina Fang Ling at Fang Zuan at sinabi, hiniling sa akin ng iyong guro na alagaan ka. Hindi mo na kailangang bumalik sa Chifeng Mountain, sa halip maari kang manatili sa akin mula ngayon. Kumisla pang mga mata ni Fang Ling, may gusto siyang sabihin ngunit si Fang Zuan ang unang nagsalita. Maraming salamat, Master Yu. Kahit na gusto nilang bumalik sa Chifeng Mountain upang tingnan, sinasabi sa kanila ni Emperor Yu na huwag, na nangangahulugang alam niyang mas mabuting huwag na huwag kang masyadong malungkot. Magsanay sa paglilinang hanggat maaari, at maipagiganti mo ang pagkamatay ng iyong guro balang araw. Sabi ni Emperor Yu, sina na Ling at Fang Zuan ay sumang-ayon doon. Parami ng parami ang dumating. Dumating sina Emperor Qi, Emperor Tianlong, Emperor Yao at ang iba pa. Si Emperor Dan, Emperor Qi at Emperor Tianlong ay nanatiling magkakasama. Wala na si Emperor Si kung dahil patay na siya. Si Emperor Si Kong ay namatay na, kaya ngayon sina Emperor Tianlong at Emperor Qi ay nasa panig nila Emperor Dan. Ang kosmikong enerhiya ay unti-unting humihina, at ang apoy ay nagiging mas nakakatakot. Di nagtagal, lumitaw ang bagong emperador. Si Bahuang ay walang bagong emperador sa daan-daang taon na ngayon. Sa sandaling iyon, mula sa loob ng apoy, lumitaw ang ilang itim na sinulit. Ha! Nagulat ang karamihan. Ang cultivator na iyon ay hindi isang cultivator mula sa Fire Mountain. Biglang ngumiti si Lin Feng, mukhang masaya siya. Alam niyang mangyayari iyon, nahulaan pa niya. Matagal nang nawala ang lalaking iyon, kaya matagal na siyang nagtatago sa Fire Mountain. Sa wakas, nakalusot siya sa Huang Chi layer. Naisip ni Lin Fang na masayang nakaliti. Nagpatuloy ang apoy na lumiligid sa mga alon na parang galit na galit na karagatan. Isang silweta ang lumitaw, ang cultivator na iyon ay nakaprossleg sa isang itim na demonyong lotus. Nakasuot siya ng Daoist robe, at siya ay may kilos ng isang transcendent na nilalang. Nandyan din si Fuhei. Naisip, nangamihan. Sa tabi ng Daoist monghe, may isang maitim na binata na nakalotus din. Nagkatinginan silang napakalapit. Ngunit nang imulat ng Daoist Monghe ang kanyang mga mata, wala na siyang kilos ng isang transcendent na nilalang. Kumunat ang noon niya at pinaykit ang mata. Mukha siyang mabangis at mabangis. Maraming emperador ang agad na naglabas ng nakakatakot na chi sa kanya. Ang mga tao ay nahuli sa kawalan, ano ang nangyayari? Emperor Pang, Emperor Chi, Emperor Xiaoyao, Emperor Tianlong. Ang ilang emperador ay tumingin sa cultivator na iyon sa malamig na paraan. Pinandilatan din siya ni Emperor Wen habang galit na galit na sumisigaw. Iyan ang bastard nang marinig ni Lin Feng si Emperor Wen na sumigaw ng ganoon, bigla siyang nabasa ng malamig na pawis. Ang taong iyon ay nakasakit sa walong emperador sa Zuyu. Kahit na ang ilan sa mga emperador ay namatay, ang ilan sa mga nabubuhay pa ay nasa harapan niya. Sino ang bastard na nang ahas na guluhin ako, isang dakilang emperador, habang ako ay nagiging emperador? Hindi na ang mga tao. Pinaykit ng daos ng monghe na iyon at galit na galit na sumigaw. At higit pa rito ay tinawag niya ang kanyang sarili na isang dakilang emperador na naging isang emperador. Ang yabang. Ang isang bago at ordinaryong emperador ay talagang nangangahas na tawagin ang kanyang sarili na isang dakilang emperador. Malamig na ngumiti si Emperor Dan. Ikaw loko-loko, dapat mong tandaan ang ginawa mo sa Zuyu. Sabi ni Emperor Pang, ibinato niya ang sarili kay Yandi. Naglakas loob kang magpakatanga sa mga emperador at ngayon nagpakita ka na naman ng mukha mo. Sabi ni Emperor Chi, walang hiyang dawas mong he. Nagpakita ka na rin sa wakas. Sigaw ni Emperor Tianlong. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1494, Kayabangan. Alam ng lahat ang tungkol sa monghe na nanloko sa mga emperador sa Zuyu ngunit bukod sa mga taong nakakita nito ng sarili nilang mga mata, maraming tao ang nag-aalinlangan ngunit ngayon ay mayroon na silang patunay na hindi ito isang alamat lamang. Matapang ang lalaking iyon. Akala ng maraming tao. Nakaupo lang si Yandy sa kanyang demon lotus at mukhang walang pakialam. Hindi siya natatakot sa ibang mga emperador. Ano ito? Gusto mo bang magsettle ng mga account ngayon? Nakangiting sabi ni Yandi ako ay naging isang emperador, kaya ako ay nasa napakagandang kalooban. Asar kayong lahat, Kuwag mo akong istorbohin habang tumatag ang aking cultivation. Sabi ni Yandi habang walang pakialam sa mga taong iyon. Tinawag ng grupo ng insekto ang lahat ng emperador na iyon. Oh my! Naisip ni Linfang na hindi makapagsalita. Si Yandi ay baliw. Lahat ay namang ha, maging ang mga tao mula sa Fire Mountain. Kahit na hindi siya mula sa Fire Mountain, nakalusot siya sa Huangchi layer sa Fire Mountain. At saka, isa siyang fire cultivator, at parang close sila ni Fuhi. Kung kukunin niya ang control sa Fire Mountain, mapapawi nito ang kanilang mga alalahanin. Nakakabaliw. Isip ni Emperor Wen na hindi na kaimik. Ikaw na gagong monghe. Emperor Wen. Sabi ni Lin Fang sa sandaling iyon. Tumingin si Emperor Wen kay Lin Fang. Mister, ganyan lang ang ugali niya. Sinaktan ka niya noon, pero wag kang magalit, isa siya sa matalik kong kaibigan. Patawarin mo siya. Sabi ni Lin Fang na nakangiti ng pilit habang gumagamit ng telepathy natahimik si Emperor Wen pagkatapos niyang marinig si Lin Fang, isa sa matalik na kaibigan ni Lin Fang. Noon, sa Fortune City, sinabi ng manghuhula na ang layunin niya sa buhay ay protektahan ako. Makikilala siya ni na Wen Tiange at Wen Aozu. Hindi ako nagsisinungaling. Sabi ni Lin ng nang makita niyang nagdududa ang mga mata ni Emperor Wen. Pagkaraan ng ilang segundo, ngumiti si Emperor Wen at sinabi, Sige, dahil sa ganoong paraan, hindi ko siya iniinis. Ang iyong kaibigan ay isang makulit. Talaga, sabi ni Lin Fang. Pinatawad ni Emperor Wen si Yandi dahil nagkaroon sila ng alyansa, at ngayong emperador na si Yandi, nadagdag pa iyon sa kanilang alyansa. Si Emperor Pang, Emperor Qi, Emperor Tianlong at ang iba pa ay hindi siya patatawarin. Galit na galit sila, palamig ng palamig ang kanilang enerhiya. napaka ignorantimo sigaw ni Emperor Qi, naglabas si Emperor Pang ng gininto enerhiya na nakapaligid sa kanyang katawan na parang armor. Ang isang maliit na ibon ay nangangahas na kumilos ng mayabang sa harap ko. Buti, kailangan ko ng ibong masasakyan. Halika rito, kukunin kitang alagang hayop. Walang pakialam na sabi ni Yandi, na nakatingin kay Emperor Pang. Parang naaliw siya. Si Emperor Pang ay mukhang hindi ka panipani walang galit na galit, marahil ang pinakanabalisa na naranasan niya. Ang nakasisilaw na gintong mga ilaw ang nagpapaliwanag sa kalangitan habang binubuksan niya ang kanyang mga pakpak, na daanda ang metro ang lapad. Mamatay. Sigaw ni Emperor Pang. Isang gintong liwanag ang bumungad kay Yandi at biglang lumitaw ang mga itim na bitag. Isang malakas na hangin ang nagsimulang umihip, na napilitang lumayo ang mga tao. Pumunta ka, sabi ni Yandi, mabilis na lumayo si Yandi at Fuhei. Boom boom. Dahil sa nakakatakot na apoy, nagsimulang manginig ng husto ang Fire Mountains. Tumakbo ang lahat pabalik ng mabilis hanggat maaari. Maging ang mga emperador ay natulala. Nawala si Emperor Pang sa mga lakas na iyon. Ko. Sumigaw si Emperor Pang, ngunit hindi pa rin siya nakikita ng mga tao. Siya ay baliw. Isip ni Linfang. Muntik na niyang makalimutan kung gaano ka ba. Matagal na niyang kilala si Yandi, pero hindi pa rin niya alam lahat ng sikreto niya o kung gaano talaga siya katatag. Ang mga nakakatakot na tunog ay sinundan ng nakakatakot na katahimikan. Sa wakas ay kumalat ang apoy at muling nagpakita si Emperor Pang. Gayunpaman, ang mga tao ay namangha sa kanilang nakita. Nabasag ang baluti ni Emperor Pang, at nabasa siya ng dugo. Tumutulo ang dugo mula sa langit. Maging ang kanyang mga pakpak ay nawalan na rin ng kinang. Ang depensa ni Emperor Pang ay ang pinakamahusay sa bahwangat at ngayon, isang pag-atake ay sapat na para masugatan siya ng husto. Hindi ka panipaniwala ang eksena, tila naliligaw si Emperor Pang habang pasulyap-sulyap sa paligid. Muling lumitaw si Yandi sa langit sa itaas ni Emperor Pang at nagsabi. Sayang, gusto kong kumain ng ilang roasted great oriental greenfinch rock, masarap sana iyon. Ko, nadama ni Emperor Pang ang hindi ka panipaniwalang kahiyan. Ipinagpatuloy niya ang pagpapakawalan ng gintong kosmikong enerhiya, habang ang tila isang milyong matutulis na gintong aro ay lumitaw sa paligid niya. Si Yandy ay nagsagawa ng isang paghampas ng kutsilyo sa kalangitan at isang butas ang lumitaw. Ang lahat ng mga gintong aro ay walang kahirap-hirap na lumipad sa butas na iyon at nawala. Iyon ay Si Emperor Wen ay namangha at hindi makapagsalita. Sino ang lalaking iyon? Paano niya naging kaibigan si Linfang? Halika at lumaban. Galit na galit na sigaw ni Emperor Pang. Emph kung lalabas siya, mamamatay lang siya. Ngayon lang siya nagtatago. Nanuno yung sabi ni Emperor Dan. Ikaw na munting basura, kapag nagpatuloy ka, papatayin kita. Iiwan ko ang kaawa-awang katawan mo sa Fire Mountains. Sabi ni Yandi habang sinusulyapan si Emperor Dan. Ayaw niyang lumaban kay Yandi. Gusto lang niyang magalit sa kanya. Nanatiling tahimik si Emperor Dan. Pagkatapos ay sinabi ni Yandi, ikaw ay walang kwentang basura. Ikaw ay isang masamang cultivator ngunit naglakas loob kang ibuka ang iyong maruming bibig sa harap ko. Kung ako sayo, hindi na ako pumunta dito, pinapahiya mo lang ang sarili mo. Phew! Huminga ng malalim si Emperor Dan. At ikaw, ikaw si Emperor Chi. Balita ko mahilig kang mangbuli ng mga kabataan. Nakalusot lang ako sa Huang Chi Layer, kaya hindi pa ako sanay. Tinatanggap mo ba ang pakikipaglaban sa akin upang tulungan akong malaman ng tungkol sa bagong antas ng paglilinang na ito? Sabi ni Yandi kay Emperor Chi, tutulungan kita. Malamig na sigaw ni Emperor Pang. Hindi mo pa oras. Kayong lahat, titingnan natin kung mga basurang emperador lang ba kayo o kung malakas tayo. Kung hindi ka malakas, asarta, mula ngayon, ang Fire Mountain ang aking teritoryo. Agresibong sabi ni Yandi. Pagkatapos, tumingin ulit siya kay Emperor Chi at sinabi, Ibuka mo ang iyong bibig at magsalita. Riloko kita noon, ngayon nandito ako, para makaganti ka. Kung hindi ka lalaban, mawawalan ka lang ng mukha. Kung ganoon ang kaso, ikaw at ang mga piraso ng basura sa tabi mo ay maaring menas. Kung hindi, sasampalin ko ang mga mukha mo ng kalokohan. Galit na galit si Emperor Chi. Kung tumanggi siyang makipaglaban, mawawalan siya ng maraming mukha. Mag-away tayo. Sabi ni Emperor Chi na mukhang seryoso. Tumitilang si Yandi at sinabing, dahil gusto mong makipag-areglo sa akin, sunod-sunod na lang. Siyempre, kung gusto mong magkapit-bisig at lumaban sa akin, wala akong pakialam. Walang hiya talaga siya. Naisip ni Linfang na iniikot ang kanyang mga mata. Nakakabaliw ang lalaking iyon. Magkasama. Kung talagang hindi niya iniisip na magsanib ang mga ito, hindi niya ito sasabihin. Sa halip, aatake agad siya, at tuluyan na silang mag-counter-attack. Ngayong sinabi na niya iyon, hindi maaring magkapit-bisig ang mga emperador, kung hindi, mawawalan sila ng mukha. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1495, Insane Pagkatapos noon, umakyat si Yandi sa itaas sa kalangitan at naabot ang mga ulap. Bagong emperador ako, kaya kailangan ko pang matutunan kung paano kontrolin ang aking lakas. Bigyan mo ako ng oras para masanay. Tumalon si Emperor Chi, bigyan siya ng oras. Joke ba yun? gusto lang niya itong patayin. Pagkatapos ng isang hakbang, naglabas siya ng bakanting espasyo na Cosmic Energy at nawala si Emperor Chi. Pagkatapos ay tinataka ng espasyo sa paligid ng Yandi. Ha! Sumimangot si Yandi, mukha siyang naguguluhan. Sirain. Galit na galit na sigaw ng isang boses. Si Yandi ay tila natigil sa walang laman na kosmikong enerhiya. Gayunpaman, tumalon siya pasulong at pinunit ang walang laman na kosmikong enerhiya, pagkatapos ay lumitaw ang mga bitak. Matapos sa lakay ni Emperor Chi si Yandi, isang pattern ng apoy ang kumislap. Pagkatapos, ang nakakatakot na apoy na cosmic energy ay sumalakay sa kalawakan at sinunog ang mga walang laman na enerhiya sa espasyo. Dong. Tumalun si Yandi, ngunit may mga pattern ng apoy sa paligid niya. Si Yandi ay may demonyong lotus na nakapatong sa kanyang kamay. Pagkatapos ay iniunat niya ang kanyang kamay at ang demonyong lotus ay bumangga sa walang laman na espasyo ng kosmikong enerhiya ni Emperor Chi. Pagkatapos ang pattern ng apoy ay naging mas nakasisilaw, nakaramdam ng pananakot si Emperor Chi ipinagpatuloy niya ang pagpapakawala ng mas maraming walang laman na kosmikong enerhiya sa espasyo, halos galit na galit. Constriction. Sigaw ni Yandi, ang kanyang demonyong lotus ay naging mga hibla ng itim na apoy na pumapalibot sa katawan ni Emperor Chi. Bumangon ka, sabi ni Yandi, ang mga pattern ng apoy ay halos tila buhay habang lumilipad sila patungo kay Emperor Chi. Boom! Isang walang katapusang apoy ang gumuhit sa langit, dahilan para magmukhang nagninangas ang langit gusto ni Emperor Chi na tumalon sa isang bakanteng espasyo, ngunit sa sandaling iyon, narinig niyang tumawa ng masama si Yandi. Agad na nasunog ang walang laman na espasyo ni Emperor Chi, at ang kanyang walang laman na enerhiya sa espasyo ay humihina. Ang mga tao sa lupa ay namangha, ang kanilang mga kalamnan ay kumikibot, lalo na ang mga nagkaroon ng tensyon kay Yandi. Nararamdaman nila na ang kanyang cosmic energies ay hindi naman mahina. Hindi siya mas mahina kaysa kay Emperor Chi. Kahit na pumunta si Emperor Chi sa bakanteng espasyo, ang apoy ni Yandi ay makakarating sa kanya ang walang laman na espasyo na cosmic energies ni Emperor Chi ay tila napakahina sa harap ni Yandi. Isip ni Lin Fang, nagsimulang kumulo ang kanyang dugo ng lumitaw ang isang napakalaki at nakakatakot na empty space picture scroll. Pagkatapos ay isang kakilakilabot na walang laman na espasyo na cosmic energy ang bumagsak sa kalangitan. Ang kanyang picture scroll ay nakapalibot sa kanyang katawan, pagkatapos ay pinandilatan niya ng mata si Yandi. Si Yandi ay gumawa ng isang maliit na hakbang pasulong, at pagkatapos ay unti-unting nawala ang apoy isang malakas na hangin ang nagsimulang umihit sa bakanteng espasyo. Pagkatapos, ang walang laman na enerhiya sa espasyo ay nagpatuloy sa pagkandens ngunit hindi makita ng karamihan si Yandi. Sa lahat ng mga emperador doon, wala sa kanila ang nang ahas na isipin na sila ay mas malakas kaysa sa daos na monghe na iyon. Ang kanyang cosmic energies ay hindi masyadong malakas, ngunit ang kanyang kontrol sa mga ito ay kamangha-mangha. Bakit ang layo mo? Gusto ko lang mag-practice. Ayokong patayin ka, nanunoy ang sabi ni Yandi. Ipapakita ko sa iyo, sigaw ni Emperor Pang na galit na galit na naging gintong liwanag. Tutulungan kita, munting ibon. Galit na galit na sigaw ni Yandi. Ipinagpatuloy ni Emperor Pang ang paggamit ng ilang agility technique, kaya maging ang espasyo sa paligid niya ay naging distorted. Kumapakpak siya ng isang pakpak ng buong bilis at pinapaypayan ng apoy. Kasabay nito, ginagamit niya ang kabilang pakpak para sa lakayin si Yandi. Ang ginto at hangin ng mga cosmic energies ay bumagsak sa kalangitan. Nataranta ang mga tao dahil hindi nakaiwas si Yandi sa pag-atake. Sa halip, tumalon siya sa kanyang pattern ng apoy at lumipat patungo sa pakpak. Gumawa si Yandi ng pattern ng apoy sa kanyang kamay ang kanyang kamay at inihagis ito patungo sa pakpak. Ginawa ito ni Yandi habang nananatiling napakakalma. Dong. Ang mga tao ay nanunood habang si Yandi ay lumipad palayo ng ilang dosenang daan ang metro. Gayunpaman, galit na galit na sumigaw si Emperor Pang. Nabali ang kanyang pakpak, tanging punit-punit na laman ang natitira, at walang tigil ang pagtulo ng dugo. Ang kanyang pakpak ay nahawahan ng apoy na cosmic energy at sinabi ng mga tao na siya ang may pinakamahusay na depensa sa bahwang. Naisip na rihan, Itinuring ng mga tao si Emperor Pang bilang ang pinakamahusay sa mga tuntunin ng bilis at depensa. Maganda ang depensa mo, maliit na ibon. Tutulungan ko lang ang aking sarili sa isang piraso ng inihaw na ibon kung gayon. Sabi ni Yandi, pero walang nang ahas tumawa sa biro niya. Kung hindi siya kayang patayin ni Emperor Pang, kung gayon walang ibang makakapatay. Bumagsak na si Emperor Yan. Ngayon, may lumitaw na bagong kaibigan, na isang magandang bagay para sa Fire Mountain at para sa lalawigan ng bawang. Kalimutan na natin ang mga alitan natin sa ngayon. Sabi ni Emperor Yu, si Yan Di ay napakalakas. Maaari niyang tulungan silang labanan ng Imperial Assassin Union. Sa totoo lang, hindi ko siya gusto noong una pero ngayon gusto ko siyang maging kaibigan. Gawin natin lahat yan. Sabi ni Emperor Wen. Emph. Paano kung kabilang siya sa Imperial Assassin Union at nagawa niyang kontrolin ang Fire Mountain? Sabi ni Emperor Chi, kahit na ang iyong angkan ay bahagi ng Imperial Assassin Union, hindi siya maaring maging kasabi. Sabi ni Lin Feng, nakangiti sa malamig na paraan. Ikaw maliit na bata, hindi ko kailangan ng tulong mo para harapin sila. Sabi ni Yandi, bastos ka, kuwag mo akong kausapin ng ganyan. Galit na galit na sabi ni Lin Feng. Lin Feng, kilala mo ba siya? Tanong ni Emperor Yu kay Lin Feng. Guru, kilala mo rin siya. Nakangiting sabi ni Lin Feng. Hindi alam ni Emperor Yu na si Kiyong Chi ang nakita niya sa hagdanan noon. Ikaw maliit na loko-loko. Gaano kalakas ang loob mo na kausapin mo ako ng ganyan? Biglang sigaw ni Yandi. Nalilito si Emperor Yu ngunit sinulyapan siya ni Lin Feng, binibigyan siya ng katiyakan. Aggressive siya at mayabang, pero kaibigan ko siya. Sabay kaming dumating sa lalawigan ng bahwang. Sabi ni Lin Feng kay Emperor Yu, na ikinatawan niya. Dapat kang manatili dito at kontrolin ang Fire Mountain. Sinadya kong gawin iyon. Ako na ngayon ang pinuno ng bundok apoy, kung sino man ang maglakas loob na pumunta rito at manggulo ay haharapin ako. Sabi ni Yan Di sa mahinahon at tahimik na paraan. Ang mga emperador na napupuot sa kanya ay walang masabi dahil hindi nila siya matatalo. Ngunit ang mga tao mula sa Fire Mountain ay umaasa na mananatili pa rin siya.